Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ala man walahum amma ba'd. Mga waripun Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si tanap mangimanto si sagyangay alungan na isnin ay kasapudlo agunum si sagyangay Rajab ika 5 si iko January 2026. Alhamdulillah miya parwa makapabara tutu na tanok manimanto isa genga iya oras insyaallah pangintay adlaladea pangini kami rekano sa rila ko ba madlo miya late sa maito sabab si sageng to apkes dudi gida o mga kasangkapan tanong. Sa programa tanong yasalun al-alim dariday yani ad-dini wad-dunya. Bigisi niran si alim dariday para kukan pakapagagama para si ikwayaman na kan dunia. Anini ba na sumamu sa memang irang payraktan ang mga pangaisip, mga pangamad nagyuti pagaluintan may gira para paman na pagarayag si kwayaman na yan na pagtaw so pato ta pupaka regan isam nirang payraktan mga pangaisip nagyamot to andini ba na adin ko na pitero na so kasubar na yakada abadasyan na piyakignakan sumurat na kaya nga memang ibagiman to na kakalilit kira na tinangkalaniran so dalil yuto dito subut na ay mana yan na kinangkalaniran so dalil ato na ako ni dalilo to ko to si Saramina Mukintaw alhamdulillah watching from Dan Salan Sadam Rakanusan bago ko sa sampu sa Marinaot mindiga ko ki Tagu o to si Alex Bawi BL salam kakalim panganing takwala lalayon mapipia ginawang ka from Limiri Batangas o to si Kamal Nilna is watching ayamanaw to abskat nagyang ta ariak na to na ko ni dalilo to we nasada kan ro nga dalili na gito ba ang datiyak na basta may lain kami dulu na kataw skaan mitero na ulama ka na yan na pagskatangan niyam sa dalil na marampi-rampi sa mga produto ko mga tawa tabi ako ron na di katuturakan sa lalagka kagi kinanglan yan so dalil agu ay mapaka labas yan na di kasarigan ng taali mamitiro ng pama na in my side na siguradong gurkano did na ba kandi tiro ba kandi pangantanga tariyari ko siguradong gurkano did na ba kandi tiro ba kandi pangantanga para ko agama no isa inipgirak no Allah apa mamagayan na mimbuli ako pa man na brood madakli miya batya umano-manak na yung maaloy sabab saya kadaklak na kaya batya na suka kami si Adim Sulaiman Mim Balawag ikaduto ka kami pagampagan na kami na si Adim Bishar Mim Balawag na si Adim Sulaiman Mim Balawag na miya baloya habinian na dud na ba niyang kailaya majalla Islamic magazine abundi pa mga padabundi pa pero abundi telap sa mapdu sa Majani amay na libre lemod lagutala na kaya probans kanian amya ka prangarangan na patpolo agupito international Islamic magazine sa dunia barang-barang nuto ugay na yakalilidun na po sa Saudi Arabia si sa Misr si sa Qatar, si sa Yamaen na Bahrain, si sa Almania, si sa Kuwait, ada pa na po nun sa Abu Dhabi, si sa Yamanan yan na United Arab Emirates. Wallahu alam na adun pa si sa Umman. Na 40 agupito. Yang dapat 40 agupito na kay ka-aproban na may sarbak na si
kami Alin Sulaiman na may pag-abroad, nakapangadi sa King Saud University. Na yung mana niyan, nasak na mimbolo ya caretaker. Sa kami gusto tumalundugo na kakakuha si Alim Noaim Mimbalawak. Na yung video namin na siya gito, nasarap kunutan ako niyan sa post office. Kakagi bida kami sa perumpunaan. Na nanamaw mi mga sawalay na ruakod mi aganad mati sa da barisyan. Si sagyang mutwa patapulo agu pito a magazine. Gaya kabati sa kitab mujallad pamana volumes na yakapian yan na masasumpas-sumpas-sumpat pipia. Na yung mga tutundugon na booklet na may ito kitab na yung mga kapian yan na may ikhtisar, may summarize. Na sobrang mga kaya sa mga summarize na gira si may tagusi ko madilla. May buli pa kolom o di na makal. Kau to suwan. Na yung mga niya na napitero na kanaba ka na nanintang. Kaya kigunakan wallah sumurat o di na din surat sabab sa kadaklian. Ay dalilu to mga patagot ko kasubar. Ay dalilu to na sukatiru Allah ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Namatan madakloto kata siran. Auto si Kamal Dilna, si Noraisa Minor, si Abu Afnan, mga watching. Si Sultan Omar Jr., Assalamualaikum, Dr. Alim Kakakulahi, kompleto ko, dari day mimbalawag, miyambuhi ka sa dunia, ipag-isa kan su imam, igira, adiniban na miyaribat, so sakbian, na si ikunlas aroko na bab kepakaya sujud sa makadua na gubu selam, Aguso madadal mahadath benar adikun kepakai koman jazakallah kusumbagka. Yang utama mga pantagsanganan na niliban na sakb, ipsakb na si ko sabuad ko mga ulama na biliran na kuwan, barat na miyaribat adna keunutan na kanggul niya imam sumiyakab na utatiyen na Anta maulana fansurna alal kaumil kafirin. Fansurna alal kauto. Na ini sagda o Arab si Muhammad Asuba, Profesor Asuba. Pamana guminira fansurna ugaid na kanaba sujud di sa sujud sahabi because soya mayan nakasab na damapad kong wajibat si kwa mayan nasambayang kauto. Sa mana to nabindig yung utakwa na may na may pikirya na sududaniya ni kalimu wallah agumato unso dito benar. Ikadua tigyan na sa madadal mahadas benar ko na di kay kuman jazakallah kusumbag. Madadal mahadas na ya pegire emergency na kay lumiyo kapakaya yung mana niyan na kami kay sana so Abu Hurairah na radhiyallahu anhu na plalakaw na kay malangkaw na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na may lagwi. Kaya masisigura doon na kumus sila na may lagwi. Na kaya ko makatula sila sa naman na gusto na bininiso no na binatigid na di ko tomo ni bakang skama ko mo sa madadal makwahadath. Kaya Peter nabi na al-mu'minu la yunajjas sumu'min na di pa ka najis kauto. So sama no to nayaman yan na mga produkto ko kukuman o tanto ang mga liligit ang kutuwa yung mga nakukumaniran mga pantagsang kutuwa pa man na badi pagkapakaya kuman so madadal mahadas. Okay? Main rasuman salam rakasan kakaalim watching from Lumbatan. Aday kumisalam mga rasuman mga andiliban na lulutak na sobra pun sa mga lulutak dako silang kalipati arangan koron na da koran mamukalipati
Kau tu si Waalaikumsalam. Kau tu si Padnau Kumasa. Ariak na ay sad mambu na mga seminaryan si Sangkaya sa pula gudwa kaagama ay amanan yan na watching. Kau tu si Putri Andam salamsan kakaalim watching from Iligan City. Waalaikumsalam. Si Aslani Isra, mga lulutakang panay sa Lumbatan, watching. Si Adina Dir Panampang, salam rakasan na guru kami from Alaminos City. Maranawana Mirul Sifara, Alaminos City. Waalaikumsalam warahmatullah. Abu Sumayya Makalaba, salamsan guru siya panggawalay sa kadun, idulak na ulama taman isa ko radu tipna di ko mama saka isa buko gue niya karidyo tip na di ko di mama sa mga kasit ka natitud mambu kay bangad na namya loyo nasisa pa di ang ulama na di digon sa kasit na pamanaw marapang ako nabut na di ako kalawanan sa kadakla kasit na matatago no pamama mga kapag ang bugo niya di kagiya. So kapag luya ko ay amanan yan na wa amma bini amati rabbika fahadis. Waalaikumsalam. Jamil Amin Ali. Salam ragasan guru akan pangninta ko Allah amapipiya ka ratu sa mga pamilyang ka from Marugong. Mga lulutakan mambu Marugong. Waalaikumsalam. Amin. Guskanusan mambu. Si Nasir Burong Darimbang is watching. Si Koya Randay is watching. Masya Allah. Si Siddiq Abdullah is watching. Si Gaka Patibi Laga shout out guru. So Wan Marantau ko bati ka mayor akira lonto. Yes. Bati ko laya mayor akira lonto. Salamat si sagyang ko tuwa piyama ka mga galubog ka mga pipya. So piyag istorya ko ron tuga kapis ako makatutu na tanong sa kwan. Rana-ranaw, ayam mana niyan na para ko pumagumra. Imando na sisan siran man imando sa Manila. May pasaliran sa umrairan. Sisan siran sa Manila imando sa Saima. Ay buk man na didara niran na so order. Ayam mana niyan na LGU marantaw. O amay na magdasiran na taka mapita na magdasiran. Alhamdulillah. Taluto ka tao. Si Al-Alim Idris Utika Abdul Latif, si agini Ustad Shuaib Haji Yusuf, si Ustad Nasir Tabukhar, Gyuti Wildan mo pa ma. Na Gyuti mamwi may nga mimbulia umra delegate Mayor Akera. Bati akna na, isa reason lang abu bati akna nang damit tapian. Nayamanan yan nakwan. Katawan ni wata utwi Governor Mike mamintal magangkong adyong senior. How many times apkan giwa di midikang ginawa ikiyaki niya kakamay amay bombet. Ikadua na sa kanyan mambu na tayo sa midya tapi akan nayaman na niyan na maka bubarat mo so adiriba na makatutumpok so gugudaniran ko ay mainadangkal. Alhamdulillah. Okay, gakapal paninta mabi pia ginawa tanusan panalamating karak na bati akno to si sagyang kautua mga panaguntamanian na sampurna sangkanan na omra trip agyang kautua talowa mga alim tanu sa Marantao. Kautu si Haji Yahya Ali Gamur mana niyan na giada to ayan na pwede ak nga Haji Yahya kaya lipat ang uso girar na ka nakwanay, paday ko mga looks sa mo to, ari akon Amirul Imara Imanto, sangkay ay mayan na maganding siya ki niya Professor Osman Gamor Rawanding. Sa malatagwa dato ini sa Bulacan, minitu na tanong kanyan si isang goto 2022 election. Buwan ko gobernador ako, board member ako ng si Professor Osman Gamor Rawanding. Siddiq Abdullah watching Baguio Bapa Alim Dariday salam markanusan sa ingat Siddiq Abdullah pagiwataan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangita mga ginawa niyo sa Lims Guru is watching. Siya ki ini Janna Muhammad Al-Kihaidan
is watching. Si Baila Arni. Assalamualaikum Kang Alim, watching from Tagum, Davao. Waalaikumsalam. Madakal ka sa nigira ang mga itaguman. Waalaikumsalam. Si Marta, Assalamualaikum Kang Alim, from Omar Masando, Mangunot. Omar Masando, Mangunot. I know. Matano. Gaka pag-ari ko, alhamdulillah, balasan wala so mayor tanong ay sa mala ipanaguntaman, kuwaga matanong Islam, wayis, amin, way. Agus ka manghu, kaya piagibo ang ta, kaya baluin ka, ayaw man na yan, napad ko, panggakap sa ko mga katatamanan ko mga panaguntaman, para ko Islam, sa nga na ingat, na isad no to kap pinalamatan rakap, kubati ako mga rakakaunsan. Noraida Haji Nasir, salam rakasan kakadim, salam ang kanakan sa pamilya, semangan, semolondo, gusto pamilya Bura, Maroki, klan, semolondo, gusto dia, yakan kelipatan, ginawa yamisan, sa lombatan, si Sultan Saluga, pangninta, ayam mana yan na, batano din mapipialangon, amin, salam rakasan Yeso, Noraida Haji Nasir, sa barangay Bangon, at ito din, madakal mga mga lulutatan sa Mulundo, na gumadakal pa ng mga ginawa itanusan sa Mulundo. Okay, katawan ka nga na nga ditiro na sulutan sa luga, aya apo yan, apo ami, nasubaw di sa biniden. Apo iyo sa Mulundo, nasuin suba sa Mulundo, na Mlonso no to sa inama. Si Madzey Mai, alim, salam rakasan, alaikumsalam. Si Abdus Samad Magalawan, assalamualaikum, alim, watching from Pangasinan, alaikumsalam. Si Hani Fanur, watching from CDO. Si Ustad Jalal Sharif Magangkong, Maranawana Mirul Sifara sa Slangan Damarimbang, Mana Cotabato City, watching. Si Mahmud Sultan, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, wa magfirah, watching to Esperanza, Agozan, Del Sur, Caraga region. Matano, nana, alhamdulillah, Maranawan. Kauto si Muhammad Jamil, jazakallahu khaira. Diyan nga Muhammad Jamil na min ikhwanina al-muslimin fi ad-duwal al-arabiyya, na sabab sa gaya pa kang ginawa may apda ko si ikukuan yan. Panaguntaman niran. Skaniya ni mapipirma si iku ID inipgirak no to. Na skaniya no to. Inipundro na abangan niya nagyang kaya dita no di kayang bibitiray. يسألون العالم دارداي عن الدين والدنيا. محمد جميل الله يجزيك جزاك الله خيرا والشكر العميق لك ولمنظمتك الموقرة. سلطان شريف جامبون سلام رقصا كخاليم عليكم السلام. صالحة حجي أبو بكر أدب إيسو وجه Beauty, dinan itero na ito na ni dalil lagi ang utap tiyaki gunakan wallah di na din surat ng sabab sa kalayan abalas para ko kasibar beauty dalil bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mataanay tunay din ko mga baras sabar, subalaso kaya subariran. Sa di din ako makira-kira, nagudi praot nagda-gda. Auto. Muhammad Malna is watching. Baste tumulok maranawan na Mirul Sifara is watching. Pia Rasumanotical, alhamdulillah, I'm watching from Sagonsuman, Marawi City. Alhamdulillah, alhamdulillah, alim. Meti di
pakimbebenog inaakan so seminar ka. Why na piara sumanotikal seminar tano na umansala sa nasi matatago sa Nabila Function Hall. Nadwato na al-Islamiyya Usbu'iyya ستنعقد في المنعقدة في قاعة نبيلة للمحاضرات أمام جامعة مسلمي مندناو متنباي دار السلام متنباي مدينة مراوي يوتي كذا تقولون لكل يوم ثلاثاء من ثلاثة على social media ما بيتا إن شاء الله على social media pagpunan kapag pasada taon na lason si inshallah. In other words, nagyaya untuk danak ni man tadi kan di programan biaya na studio na mamanarba alas 8 media taman sa alas 9 media. Si na matag si isa ka oras. Napita isa gawi ya. Likol yom ila arba'a na si na yaman na yan na muhadara li dirasat al-islamiyya al-shar'iyya o al-aqdiyya qaidiyya si sagyang yaman na yan na Buriangan building naron matatago auto sumasusuayan. Okay? Nasir mga timbal salamsan guruami from Jeddah. Nasir mga timbal from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Siapa nganusan wallah. Manto na malo tatagutur na dunia. Si sagyang kaya kidnapa nga anak presidente sa Amerika. Si ko ay sa presidente Agyuti did narap pangyan na mala gasolina sa interwa dunia na yung mga tutundugun na giya Saudi Arabia. Si An-Nur Ibn Buisan, salam raka kakaalim watching from Ganasi. Ganasi. 20 isa ka locals a royal blood sa Ganasi. Si Alim Darriday si Sultan of Pagayawan. Na ayam ya boloya consultant or advisor because si Alim Dariday na lulutyo utuan na okay, Muhammad Malna salam alaikum salam asnaida makawari is watching arikulay ahlan wa sahlan wa marhaban إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Mataan na itunay din ko mga to mga barasabar sobalas o kesibariran sa didin kaga di kesarapan depan nagwayama na niyan na di kena na akal ko kapo magitungaw. Potri Abin Al-Yahya, salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watching Tagum City, Davao del Norte. Yes, alaikum salam. Si Abu Fardan di Kampong, salam to all the viewers. Guru kami watching from State of Qatar. Katanya si Abu Fardan, si matatago sa State of Qatar. Katawan ka Abu Fardan, sana ko Miyaka pa nga di, si sa Qatar, sa yamanan yan na Qatar Religious Institute or Qatar Religious School. Sa kurang na 1987 to 1989. Giyan na ni Mia Baluya yamanan yan na second home of Dariday. Alaikum salam. Salam ka na sa mga sa Qatar. Mga classmate niya gutom mga tigdami pun sige ni Jamal Abdullah kauto alimuddin makaunda sa Raskal Abdullah is watching okay nagiya mga orip no Allah manamar tanaw na gumanagum taman tanaw si ikwaya manan na kapupugan na tanaw si ikwa agama tanaw agama Islam why ang basa ko basta iya di itero na ulama na din kinanglan iba pinggiraw ka punanto na idalilian. Kau tu si iti ampuan giiso saksi tutupur. Arya kang pansang kaya well done. Si pansi uminian na well done. Ayaman na yan na miyaw na konsel sangka iya ditya and ramain watching. Si Hadja Nur Haila amayan asyagi niya iti ampuan amayan suradi mo sa Maguindanao.
Si Iti Ampuan, kau to si Haja Nur Haila, kau to pun are watching. Kau to. Ay datarian na iman to na ika sapulo agunum si iko ayam na niyan na Rajab. Sama no to na so 20 Agusyaw na umanan sa 10 agupat na Mimbeloy at 30 agu aniliban na 30 agu 40 agu 3 di na 40 agu 2. Gitu lang bon sa iko Ramadan. Maganda nun ba ako Ramadan? Hansam Amirol Saram Rakasan Kakalim watching from Davao City. Hansam. Yes. Mana niyan nang 42 or 43 days. Lamba ko Ramadan. Ani ka pa mo Ramadan na amal mambuan na nadikitong subalas yan. Ino to na kailangan na amal. Langon na amal na palayat magitong na isa di yung pagitungan na so ayam mana niyan na puasa. Pamaka ibarat kay sita na magtatago sa stage. O pamaka na madakalilimod na ibarat tabi ako kukapuro Allah na ipamgay so lack of appreciation na address to all kulangwa na mga selected students. Pero so valedictorian na kanabaaya pa ka dawagaon na so ordinarya mga tao. Kaya nagpakadawag nun na so udluan sang kutwa kalilimod so presidente agus so guest of honor and speaker. Na datar mabuan ng suaman lang may kapagigin na ipamagay ko mga tao so mga balas ugay na ni kapag mga Ramadan na so puwasaon na sulun sa Allah yung bagayron. Kullu amal ibni adami lahu illa as-sawm o di na illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Langwa na amal manusia narkian na yung mga liw ko po puasa karkak mo to na sakning bagayron sa balas. Magni HJ Batobarani is watching. Si ati dyan na Amirul Balindong salam ko ya alim mapiap kagibirkasan from Ganasi. Mga lulutang panay, basta Balindong. Si Nor Makagal Andrada, Allahumma amin. Si Asnaida Makawaris. Ayaw mana niyan na ariyak na marana 1014. Assalamualaikum kakak MDI. Alhamdulillah mayawari ako. Bedempan. Kataya kami mambo. Adi mama makin nagkulay wasiat ka salam na kompansul lang wana monitoring. Why na sa mano to nada monitor ko para sa frequency ka kwan. Malumi piliado so kasanggapan tano so bravo. Ina o. Kautul si Lamos Prop Indra Patra salam inan dayan na sa tarumpo ng sumangusayan ka. Ada tarang na yung upagari, aging ngay attorney, matakabasa ko isa ko yung nalaiba kan. Ayaw man na yan, nakukuha ang walok sa kanso yung mayan, sa lakor upan na yan, kaya sa panon na kami ginawa kami nagu si attorney. Si attorney Muhammad Ali, si Dali at tigiran ni Sago. I know. Mga official ay, si sa Lamos Proof, so miyan nubaya, ayaw man na yan organization o mga professionals si Sanggaya Ranaw. Ito si Saad bin Ansar Makaraya is watching. Ito si Aki niya andi ni ban Muhammad Malna alim pa kaisa piray lamba ada kaumau puasa. Gitu mga 42 or 43 or 44 days na paumasur Ramadan insyaallah. Miraida guru watak na salam Bapak Alim watching from Bangon Marawi City. Wata ini yaman yan na guru diamlak
Aku yang kutua bebayakan pamakasurgaan sila ng Allah. Okay. Si Samina Tengaraan Awaliya and Muhammad Awad are watching from Tugaya Kakalim. I know. Awaliya and Muhammad Awad are watching. You are welcome. Siya gini ayiti ampuan salam kakaalim ikalimu kau Allah kataya pupo maginag kami gusto mga aringka saya sa sunggod bubong yustub sa nga mabubalikiman ya tanong daw so alay nga ari ko isa ko imbitar na ko anan dasan ayaw manan yan na danak nga piyakaot ko darpa ka. Okay, salam rakanusan mga rikulay. Si Abu Yasser, salam guru ami from Quezon City, Manila. Si Jal Ani Haji Rahim watching from Santa Ana, Manila. Si Aki niya Kabsali Imamaki, Allahumma amin. Si Marmar Sampurna, salam sa maging dilimbayan na yan. I do. Dilimbayan maging salam rekan san mambo Waalaikumsalam Marmar Sampurna. Di ko katawan no yan yung to kapakaw kita no mga loks kasan. Sa kung sa dilimbayan na bilang kaon sa 50 walay nagkapaka masigura dua palit no to lolo to alim darinay. Oy, aya karaniya kaketo ko ingkaw nagyan ng mga amatunding. Yang ada na yaman na siya laalim mo Umar amatunding nas kami itingot. Yang matapagarian na si Commander Napol wata yan so kapapantagan na barangay chairman sa Islamic Center sa Manila. Uy. Si Saad bin Ansar Makaraya salam rakasan langon ko mga dayo o dariday ay do kawawatan na nga sa Masbati City. Alay kami salam Saad bin Ansar Makaraya. Okay. Sekarang mga matanidar pa na tumuan niyo ma-upgrade so kadiniw di ka pa ka chicken na PM ka nura ang kanong kabgisa ya mainalaw da paro inshallah. Salam rakano san. Ana mga area kan sana dikin sila gatunduan san sa Masbati. Sige Ustada Shamsiya. Okay, Norhata mga bantog salam dyan kakalim mapipya ka san area 5. Sagunsungan, Marawi City. Basta area sa Sagunsungan na digatin ko sugang. Mamagapuda kami sa kami na area 4. Gua ni ko pagampaganay na si kami matatago ko pagampaganay niya boleh model area 4 apimbisitaan niya President Duterte. Ang ta area 4 kay nila kita tadiyan. Ito diga po nalaman tiyan lagi ang tapagariyan na barangay chairman na si sa Lembak Marinaut. Siya niya Wahab Dia. Matanay ni isipak na isa ko sumunga ko sa Marinaut. Isas kanian ko tawa katatadmanan ko. Asa mapya, sa danian rakan kadarayno na gusto pamilya ko. Okay. Si Wisam Makasayan is watching. I do wariyak na Ati apo maginagsiran mambo sa sakilian. Ayaw mo enadar patanwayan. Si Spy Karasad, salam rakasan Bapa Alim, panganinta wala bakad kembuay. Spy Karasad, ayaw mana niyan na si isa gugud na apo ang sa kaniyan, si isa gugud na pagiwatang ko, si isa gugud na sa kami magari. Pada ikong mga ariakan, mga watakan, dakuran daray nun ako mga gilbo ka mga pipya, adi kang di panaguntamanan. Taman sa hira siya ako sa Manila, baka surgaan wala ang dapanugangan yan. Nayaman na yan na dia ko rin di imburgan, hindi ko rin matoon sa Quiapo, sa center. Di silang pag-iugo dia ko mga sa darapairan ito. Nakagiya kaya tarima Allah kay panugangan yan, namanya sarbak na siya ko sa umrah, nagyo tidak kanong kapangasong na. Salam san, Spy Karasad, agusi karupangkaon, utamya kamong rakan, ariakan, agusus kanusan din sang kanana peace world, si saya may nakalukan city. Inshallah nasi sagyan kaya mga second week sa February na napamikiran iran sa mga pumisita ko sa Manila o pa makamitaros sabab saad na andiniban na mga istikbal Ramadan multaka aya bantwiran na so
tinggal subapa ka mabuwa madato. Si Hadia Paiz, salam san kakaalim, watching from Jeddah. I do Hadi Paiz, kau to ay kadwud na Jeddah, si Saya, Waalaikumsalam, warahmatullah. Si Alan Tawano, salam alim, watching from Lian, Batangas. Lian, Batangas. Na umano may tarosoto, napakasunga ko sa Batangas City, inshallah. Okay, si Alinor Mayasa, salam guru from Kalilangan, Bukidnon. Alinor Mayasa, Kalilangan, Bukidnon. May ang bisita ko sa mga Kalilangan. Yung ito ariyakan sana si Binur. Diyodara ang tanong, tama ni Manto. Sa wabsang utak ng mga plano niya, ng mga pipya, tanusan. Na di tanong ketaromam si batano tagu isa ay man na sumbag. So pakaisi yan, di tanong managuan to na ititu atin di mga dato iusan sa Kalilangan, Bukidnon. Amiruddin Haji Nur Gento is watching. Si Mariam Normas, salam idol alim, watching from Boracay. Yes. Boracay, tanto amiyati, yung digan ng mga tao sa mga bisita ko sa taman iman to na da kan dapan temu no Allah so ukuran sa mga bibisita itanusan sa Boracay. Waalaikumsalam. Si Mahid Makala, tunay ka betul kay kalalabatan. Salam alim, watching from Pamping, Bubunga, Marawi. Pamping, Bubunga, Marawi. Naginan kepo na no malingaway. Pugunda sa sangkaiya, kalangkapan sangkaiya, Bandara Islam, Marawi. Kaysan matatago, Marawi City Water District. Si Dalisay Sumbag, salam kakaalim, watching from Imoso City, Cavite. Now, pakay si Emisaya, anto na ikukuman o katapanay ko Allah, bid'a o anta akaknaba. So katapnay ko Allah na yapitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis kudsi yapitero wallah, na di rip na mamang na tumapnay. Ba kanom pakibabaan na di mana yan na di kanon ibigay sa pamangnin yan. Sama na sunna so katapnay. Isa ko 2011, umano manak na yung matiro. Na miyakap na ihadya ko, pero may urak no kadnang ko. Na miyakap na ihadya ko sa libre. Asi miyakaw kitsi ko andiniban na duyuf. Khadim al-Haramain al-Sharifain al-Malik Abdullah bin Abdul Aziz Ali Saud. So kaya pakap na ihadya kan na sang namimbuli po na Amirul Hajj. After that, namimbuli ako Amirul Hajj. Nasa kampan, Emia Boloya, Philippine representative, si 1,000 World VIPs meeting with King Abdullah bin Abdulaziz. So kaya pa ako sa palasyo, miyakan bitare kami kay King Abdullah na limu Allah kikisa nga miyakan bitare kami sa maito na minisul kami na yamanan yan na may kataroson na so prince na crown prince yan na yamanan yan nagyuti may kapaka pipya. After the end of the meeting na ini sang iran ko mga ulama so doa ayamanan yan na ikhtitam at doa na paled mga mufti sa dunia mga may pag-ubayakan abod yun mufti na so Secretary General sa Rabitatul Alam al-Islami so Secretary General sa Organization of Islamic Conference. Yung tangalilimod na adum na mga presidente ron, ad na mga prime minister, adum po na yamanan yan ng mga minister. Na, lagi isang wiran so dua na yamanan yan na sa ni teorosan ng mga mufti. Tira na nga tayo si Sheikh Manshawi. Tiyak na, siya tiyak na sa agama, prile ako na yun na basta maka sirnida so mga tataumalo, ayapan sa kanatiya ka na morityo, at na mala unidad na, kinangran sa mala idad. Tira na pala kabit mga laidad, nas kabuy yun mala idad. Yuti ay kikukumunas kay mga pandua. Anto na yung miya so autodalisay, ay miya so yan na mindua ko na, miya na ako kay gagan na takansid na bida so kagidaw siya. Na bisara ka na ako, sa kataway ko rin ako ninggudalan.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Guminiro ako siya. Dit na sakat tawbu amay layak na baniyan tatatiga liman yan. Palaya din gumigiraw. Ayos tamin ka na sa mga ulama na gumigiraw. Na sa mga politisyan na kakalilid na giya. Ugit na dit na sakat tawbu baniyan tatatiga liman yan. Yuti tutulakan rakadalisay. Sama no to namin ang pasad kami. After the end of dua, may kumukumos kami na may babaling kami na may asar baka pagbangan mo sa asar. Sin lang na masgit sa palas. Na kay mga masarbak na. So, umbalingon sa Arafah na kuwan, sa mga umara il-hajj. Ya Amir, sa kaning mibuli, Amir, mga Amirul Hajj. Ya Amir, umara il-hajj. Dariday, mansawi dariday. Na daan tanong simbuhin sa asar. Simbuhin kami sa asar. Na mga sul kami, mga gabdas kami na mga sul kami sa untang masjid King Abdullah, sa palasyo sa Mina. Na sakang mo ni Pia pag imamiran sa asar. Ayaw man na namin, sabi kami na sakang imam. Inuang na ditiro kay para pa na makabugrang mo tadi karga ditiro na inisbuga karga. Ayaw man na yan na kay kumbili kami na tiyak mo kuhan musrib o da'wa fil kharij. Guru kami. So biso katap na isa datare. Giti korek na hada asah. Yang tati na siwa ka na giti asah. Eman na asah na giti pinaka-korek to. Si Alinur Okay is watching. Si Amiruddin Haji Nur Gento, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watching from Katarman, Northern Samar. Kawawatan ng Kabsari Amiruddin. Northern Samar. Alaikumussalam. Si Alinur Sukay, salam kakaalin dariday, may dayo dayon sa dayon. Maranaw 1028, Maranaw Dimada. Maranaw 1 Amirul Sifara, you are welcome. Alaikumussalam. Si Anali Atomara, pakiwata ko na is watching. Si Asnaida, makawaris, Masya Allah. Si Normala Khalid Agandu is watching. Si Akiniya Al-Alim Saad Qasim Aktharan is watching. Salam Rakasan Guruami watching from Das Marinas Cavite. Maranawan Raja Guru Alim sa Luzon, Pilipinas. Ang kaya si Saad Qasim Aktharan. Si Alaikumussalam, Normala Khalid from Baloi. Yes. Si Hanip Mamis Kalampaso, salam. Masya Allah kaka Vice Governor. The one and only alimami ipuun ko miyaw na tamanimanto di kami yamib sambi ararangin tanga na mga noto di imbali buda poso yan. Salamat Hanip po Mamis Kalampaso. Andi ka tataguan na kasama noto Hanip sa ingadus isa pada mga darpa. Hasan Nur Mapandi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaalim Mansawi, watching from Barangay Kalumpang, General Santos City. Yes, Alaikumussalam. Namatan. Sudah ngaranian, salam sanalim from Riyadh, Saudi Arabia. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Aginia Adelaida Macauru Yahya is watching. Si Nuraisa Lomabaw, salam watching from Kulambogan. Alaikumussalam. Adelaida Macaurog, salam kakaalim watching from Davao City. Miyambuy ka sa kapipiyag. Ginawa langon tano doon. Si EPEP is watching. Maranawan Amirul Sifara sa Cagayan de Oro, pagkayamak na iya manguda. No. Dini kay Lea Korkan, kaya tanaw ko si utadu mga bapa. Siya niya Al-Alim Luqman Alawi, ako si Al-Alim Abdul Hamid Alawi, pamakasurgan sila no Allah. Si Nur Mariam Salik Walid, salam mulakan san kangalin, inshallah, makambisita kami sanbo. Panginda ko, Allah mabipiyakan san langon. Salam ko dua ang mga atiami, kaka Khadija at kaka Asya. Miss namin kayo, salam ko mga
Tonganay sa po from Ramain, Uway. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warikulay. Kami mambo. Tomo ay da oras na ito di makang bibisita Anta na pagkatano di so kwan. Kaya na isa mga istorya may ngayon swata na si Al-Jawhar ya si Karumania na Nur Asia swata iran na si Al-Jawahir. Mga istorya may si ating Khadijah. Agyang mo to so di gigidawin na tomo di bibisita Kaya may alo agyang mo to pa man na isa kong ko malud kabulugan si Alim Omar Amor. Alim Omar Amor is one in 5 pioneering members of the Wildan. Nayaman na yan na kaya ko na mapitan at tiriman wala na ako na dinitiram ikaramayan na publing abon buo kailangan mo mga ginawa yan. Aya problema na sisirang matatago ko da sa iton. Nayaman yan na di mi mamudi itawagan na di mi kato nuan desiran. Nagyuti da mi kapangatutu na yun. Panginta ang pangalundo sa mga mortano arag sampa barakat. Si Datu Atuan is watching. Si manabilang is Nur. Salam kakalim watching Davao City Matina cruising. Manabilang is Nur. Yung mamabu ay is Nur manabilang. Katawan niyo so tutulan sang kaya manabilang. Okay, salam alaikum salam. Si Abrar Sultan bin Neto Maranawana Mirul Sifara of Zamboanga. Tengah kami na pagiwata na ko niyang panapyan. Salam sana Abrar. Dataraw kagay iso ko untuk saya sangaya salah. Sa kayang bisita ngarakon saya kataya si siyang kapaman. Amira Husna Mamarenta. Assalamualaikum kakaalim watching from Negros Occidental. Negros Occidental. Waalaikumsalam. Si Ati Ulaw. Salam San Guru. Alhamdulillah. Karumia Otako watching from Limiri, Batangas. Waalaikumsalam warahmatullah. Zunaira. Panalan salam Markano San Langun. From San Fernando, Pampanga. Waalaikumsalam. Na Zunaira na. Sa umulta ka sa San Fernando, Pampanga, nasi kami nakabulus kay kaka Haji Abdul Aziz Alonto. Oriyan yan, nasi ko bubagwain na kato kung watagin ibub sa miyonad, balingan ko Allah, pakasurgaan Allah. Si Samson Minalang Salam from Tagum City, kakadin. Waalaikumsalam. Si Imran Di Maronsing, watching. Si San Nuding Indar Abdullah is watching. Kauto. Sama no to na so kapusa ang tadi tadi pag-istoryan ay inibigay Allah pasad nas kaniyan libigay si kobalas yan. Panginta ko Allah makamatano sa ngayong bulan na Ramadan na mabibigay ginawa tanong makaparamadan tanong sa mapya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. No. Subhanallah. Auto si Din Mangadang. Salam kaka watching from Tamparan, Lanao del Sur. Pakay sa ubabayakan ino babay adi pagyug uba midway adeng kon akadusta niyan na amay kada valid reason kaya buat din ni pagyug na kagiya kidway na idnamiya so pakyan nagyang dangater wallah dalika bi annahum karihu bima anzalallah ay kaya sababan nagapakumakiran urarang ito wallah na sabab sa kagiya ini kagbudiran sumada dalam si Quran na ini turun Allah subhanahu wa ta'ala. Sama na basta tito Muslim na si matatago ko Quran na yun may panggudalan. Kanabas so matatago sa pamikiran na yun may panggudalan. Opo niyan sopa ka na mimbuli ayat Tuhan yan na subaya ginawa niyan. Sanudin Indar Abdullah salam from Bacolod City kakalim. Matakabasa ko pa makatamuan niyo sanudin nga yung manan yan na ma-upgrade. So, dinudi ka pagipagpuda sa live napi mo kanurak mo kaantano ayam manan yan na matanor so isa upgrade yan. So, langon ang mga awatan ni Darpa. Nasir diyan lang ang daod pagiwatang way ayam manan yan na napagapilidunan na so apo-apo anamya diyan langan
Yang tadi langan na pagarinian siya ki niya mulok, asimulok na gitu apo-apoan mambo, sige ki niya ipi-ipi, si sa andiniban na kormatan madalam. Si Rayyan Jimantuyan, salamsan guruami, alaikumussalam, si mambu ini sa Iligan City. Kanya ni isa may naguntaman, isa kung makambakoy taro ataw, mamusoy maskitiran na yung manan na leka nirang kong mga bakwit, sabab si sagyang kutua, ayaw manan yan ng kapkububayaran na kailirang kong mga lulutiran, uso kapkubupiran kong mga lulutiran ng mga bakwit. Mong Salvo is watching. Mong Salvo, salam rakasan kakali, alaikumussalam wa rahmatullah wa barakatuh. Okay. Manamar tanong na gumanagumtaman tanong sa kirampay tanong ko kabaya wallah Allah satisfaction is our aim. Allahu gayatuna katirti yaki niya Hasanul Banna. So ayaman ini na uban yung kalipatiya si sagyang gaya aliniban na January 18 alungan na Ahad Rajab 29 na training o mga imama ko mga bilal si sagyang gaya darpatan wa kakadnan tanay manto. So kabubayon mga pod na paimod ka di ka numamin. Pero for your information ay buo kesungan niyo si inakataw. Na buad na ayuda ay bugir kano kakataw mapindiskas si iyo. Why inshallah na si sangay po mga tundugo nang di ka pa ka January ko kapusyan na mga istikbal. Huwag, so kung mga taga-tambakan, nasisa nga pa nga talagang mga alawan na Khamis, inshallah, nayaman na niyan na oras tanok man sa Madrasatu Rahima Al-Islamiyya, si ko alas 9 sa kapipita, istikbal Ramadan, si isayaman na niyan na tambakan puro ko onsi. Ibu subulay kayo siya limansawi dari day mimbalawag sa ko 45 years in da'wah Islamiyah and spreading of peace. Nasaya tanubutaman, salamsan, salam saya, salam roo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.